Okay, so ito po yung mga nabili ko for today na delivery ng All Day Supermarket. So, simulan natin sa frozen. So, ito yung Pampangas Best Chicken Longganisa. Anong size nito? Yung 500 grams. Yung kanyang expiry is, ayan. Next, ito naman yung price. Ito ay 1 kilo. So, expiry nito is April of 2020. Matagal pa. Tapos yung 3 cheese para uli for 1 kilo. Ayan. Tinan ko naman expiry niya is ayan naman. So, ito naman yung dato puti. Ito ay 85 ml. Okay naman expiry niya June 2021. Next, ito naman 1 liter Simply Canola. Mahal sa kanila nito. Parang nasa 140 plus yan. Sa Grab, nasa ano lang to eh. Siguro mga 120 something. Pero yung binibili ko sa Grab yung Golden Fiesta nasa 119. Tapos ito naman yung tinapay nila. Chinek ko naman yung kanilang expiry is September. Forgive the may band-aid kasi nga naa-allergy ako dun sa Joy na antibac. Sobrang nagsugat-sugat talaga ako. Tapos next naman is itong Lady's Choice creamy peanut butter. Ang liit, hindi ko yata na-indicate dun sa listahan ko na yung isang size, yung sumunod dito. 170 grams ito. Nasa 79 nakita sa receipt kanina. Tapos ito namang Nestle. Nasa 99 pesos sa kanila ito. Ito yung mga, sabihin ko na lang yung price ng mga naaalala ko. Pero okay naman itong expiry niya. Ito talaga dalawa to pero nagamit na namin yung nabuksan na namin agad yung isa kanina. So, ayun na expiry niya. 100 grams na. Siyempre, importanteng i-check yung expiry. Ayan. Katulad nitong, Sunshine. Ito, 900 grams. Nakita ko yung expiry niya kanina is November 2020. Ayun lang. Dapat magamit na ito talaga ako. Tapos, ito naman, meat boring. Sarap nito. Ayan. Expiry na. So, kumaka ka ng 4. Ayan. Tapos, ito, hindi talaga ito yung gusto kong bilhin yung mga packets na parang isa-isang pack na tig sa 10. Pero ito yung nailagay. Hindi ko nailagay. Twice na nagkamali na ganito. Pero, hindi naman nila intentional. Pero, ito yung size. I think nasa 17 something to. Parang almost 18. Tapos, ito namang cornflakes ay 500 grams. Tapos, binago ng Kellogg's yung packaging. So, parang super saver pack. Wala naman akong na-save. Kasi parang the same lang yung price. So, ito naman yung kuha ng Mentos niya. Bihira lang naman siya mag-candy. Nga pag minsan sa isang upuan ako. Inuubos niya kaagad. So, ito, ayan. Ano bang size to? 20 minis. So, yun. Separately pack yung loob. Tapos, ito naman, nabuksan ko na kasi gusto ko talaga matsyaan. Matsyaan kasi talaga ako. So, ito lang. Una, ang pinakasa sa akin is yung green tea. Pero, 50. Sabi ko, yellow na lang. Kasi hindi ako masyado dun sa green tea. Mas gusto ko to. Pero, ang naibigay, 25. Ayan. Kaya, dapat sasabihin nyo kung ilang pieces. Indicate nyo na dun sa list na ibibigay nyo. Tapos, siyempre, hindi mawawala yung chips. Actually, may dalawa pang V-cut na barbecue dito. Ito lang yung, ito chippy. Ang size nito is, ito yung mas malaki. Ito kasi regular size nito eh. Ang V-cut is 25 grams.
Chinek ko naman, ito yung September 30 pa naman to. Ito is October pa yung expiry. Ayan. Tapos ito isang pack na to. Kaso nakahiwalay na. Hiniwalay kasi inuhugasan ko talaga ng bonggang-bongga yung mga goods. Okay pa naman. Expiry nito is 2021. Isang piraso to. 3, 6, 10, 14 pieces. 14 pieces. Ayan. Tapos, ito namang raisins. Ay, nabuksan. Pero yung packaging naman nito, okay. Kasi nga, nabasa. Dahil winawash ko siya. So, ayan. Sige. We'll sing later. Ito, 250 grams. Ito, nasa ano to? Anong price nito? Mamaya ililista ko dun sa description ng price niya. Tapos, ito pa pala yung hot cake. Hindi pa nakakita. 500 grams. So, okay naman yung expiry niya. Ayun, makikita nyo. Yung ibang price kasi hindi ko maalala. Tapos, ito, Colgate. Ano na yung binili? Ang binigay, yung regular sachet. Pero na-expect ko yung marami. Pero yan lang yung ibigay. Tapos, ito, Safeguard. Ito yata nasa parang 18 something ba? Parang ganun lang yung price. Pero basta lalagay ko lahat ng price later. Tapos ito favorite kong pang-wash. Ito, 400 ml. Kasi meron pa naman kaming dun sa aming bathroom. Tapos ito, 500 ml. Parang kain na candy. Mauubos mo na yung candy mo, nak. Tapos ito, ay, ano ba yan? Hulog. So, ito, oh my God, 600 ml na Joy. Mas okay na sa akin to. Kasi talagang grabe. Tingnan nyo, nagsusugat yung kamay ko sa yung antibac. Tapos ito, Charmy with wings. Tapos ito, nabuksan ko na rin. Kasi kailangan ko na nga itong roll na to. 100 plus yan. Tapos yun. Tapos nakabili din pala ako ng Magnolia chicken giniling na 1 kilo. At saka 2 kilo nung ano tawag dito? Chicken fillet. Pero winash ko na yun. So nasa fridge na yun. Kaya ito kasama nito. Ito na lang pinulad ko kasi nasa lalagyan na sila. So iyan. Ayan yung mga napamili natin. Tapos yan, i-share ko na lang din. Hindi din yung chicken, yung 2 nasa black chicken giniling yan. Tapos yung 2 doon sa square, yun naman yung sa chicken fillet. Pero yun, 2 kilo ng chicken fillet, 1 kilo ng giniling. Pero yung kanina na iluto ko na rin kasama dun sa aking, kasi chicken sinigang ang ginawa ko eh. So yun. Tapos ito naman yung eggs na nabili ko. Gusto ko kasi itong Bounty Fresh kasi nga yung ganda yung yolk niya. Mas orangey. Sabi nila mas maraming vitamins daw yun. Pero since wala silang large, ang binigay na lang available is medium. Okay naman yung date is September 29 pa siya. So, silipin natin. Sana walang basag. Minsan kasi pag ganito yung lalagyan, dumidikit yan eh. So, last time meron nga ako nagong video, talagang dumikit siya at may basag. So far, ayan naman siya. Okay naman. Mamaya, kasi winawash ko rin yan. And I see to it na itong mga lalagyan, discard ko na, tapos sinaseparate ko na. Ito parang ganito, nililinis ko na, tapos nilalagay ko dyan. So yun, ito yung aking pantry, pero later, isasali natin. Ito pa yung mga iba ko pang goods na meron pa naman. So, yan. Ito yung mga iba pang items natin. So, ayun po. Ito nga palang mga winash ko na kasi ito yung mga garlic and onions. Kasama ko rin tong nabili. Tapos may binili kong isang kangkong. Tapos, kamatis. Pero nasa fridge ko na yung kamatis.
Ang mahal nung kangkong nila, grabe. Isang tali is, nasa 28 pesos. Mamaya makikita ko yung resibo. Basta nakita ko kasi syempre nung niluto ko kanina, nagsinigang ako. Ayun, ang mahal. Yun lang yung medyo downside sa kanila. Medyo mahal talaga yung gulay-gulay. I don't know, share nyo naman kung mahal nga talaga ba sa mga grocery ngayon. Pero yun, namamahalan ako. Kaya sa iba ko ino-order yun. Sa ibang orderan ko ino-order. Pero sa iba ko nga ino-order yun. So, ganito yung itsura ng maganda. Bounty Fresh. Nice. Healthy yan. Pagka ma-orange. Ito naman yung itsura ng fries sa loob. Nice naman. So, ito na nga po. Tinatry na natin lutuin ng fries. Pero hindi na ako gumamit ng sobrang daming mantika. Anyway, thank you so much for watching. Sana po ay nag-enjoy kayo. At we'll let you know pag masarap nga talaga itong fries. Salamat and ingat po kayo.